Yo, yo, yo! What's up guys? Welcome back sa aking YouTube channel. At kung ikaw ay bago pa lang sa aking YouTube channel, ikaw ay mag-subscribe na and click the tiny bell para updated ka sa aking mga video. So, ang gagawin ko for today is kakain ng lemon with no reaction challenge. Tamang-tama, may sipon ako ngayon. So, ito na ang sagot ng sipon. Yan. So, ihiwain muna natin. Kukuhin ko yung chopper first. Ihiwain natin ng pabilog. Ang asin. Parang di ko kaya. Parang lalaki yung sipon ko. Amoy pa lang yun na. Amoy pa lang. Ihiwain natin ng pabilog. Tama ko pati balat. Kakainin ko pati balat. Iwain ko ng pagulog. Pagulog ng pagulog. Tapos, iwain natin sa plato. Yan. Isap pa natin yung isa. Dami na. So, yan guys. Oh! Nahulog. Yan. Kakainin ko pati balat. Ang asin. Walang reaction to ha. So, umpisan na natin. Yummy! Sarap. Sarap na lemon. Parang lalabas ng sipon ko ah. Ayan. Sa mga hindi pa kumakain nito, kain na kayo. Ito na ang sagot sa mga sipon nyo. Sarap. Smell lang tayo para hindi alaman. Kahit naasiman na. Sama pati balat. Sarap. Sarap. Sama pati balat guys. Kung titignan nyo ha. Maasim-asim pa pero tignan nyo naman yung face ko. Walang kare-reaction. Smell lang tayo para hindi alata. Parang kumakain ako ng buwan. Tawag ko. Apple ba? Parang ginaganon ko lang. Yummy. Sa mga naasiman dyan, shoutout kayo.